Inday? Inday? Yes po, ma'am. Good morning po. Siguro ng babae na naman ang sermo. Laging maaga kung umalis eh. Kanina, anong oras na naman siya umalis? Hay naku, ma'am. Ewan ko nga ba, paggising ko kanina, wala na siya sa tabi ko eh. Aba, nagti-TikTok na naman ang bruha. Inday? Inday? Yes po, ma'am. Kailan lang tayo bumili ng toothpick, di ba? Bakit naubos agad? Ewan ko nga po, ma'am. Kapag ako po ang gumagamit, sinusoli ko naman eh. Turn around, let me see it from the back. I know you like it when I eat it like that. From the bottom to the top, wanna see that waterfall drop, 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 drop. Ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ting tang, walla. Sinong pumatay kay Lapu-Lapu? Ikaw, Michael. Ba, hindi ako, sir. Kahit mahirap lang kami, hindi ko magagawa yun. Anong kalokohan pinagsasabi mo? Ang tinatanong ko sa'yo, sinong pumatay kay Lapu-Lapu? Hindi nga ako, sir, eh. Grabe ang mahal ng alcohol. Tapos, mahal pa kita. Matagal na panahon na